Ngayon, mag-alas 2 na yata. O, mag-alas 2. Karawas ko kasi sundan ko na. Ilang araw na walang linis yan. Yan. Dito to sa Motolife pa rin. Ito proof. Palinis ko na mabuti yan para kinabukasan maganda yung plaka. Yan. Tanggalin na yung sabon. Tanggalin na ang sabon. Motolife, dito Cruz Extension. Dito pa rin tayo sa Patarwa. Yung magandang linis dito. Magandang linis dito. Dito na binabago. Kaya Tarwas good. Five, 6, 7, 8. Alas 2 ng hapon. Ay, ng gabi. Whitey! Chuchu! Anong oras talaga kayo tinag-umpisa dito? Alas 12? Akala ko wala pa eh. Sabi ko, itulog ko na lang to dito. Mabuti na ano ko, uy, nag-spray pala ng tubig. Alas
12 lang umpisa ng karwas dito. Alas 12. Kaya mag-isa, mamaya nandiyan na yung kasama niya, yung asawa niya. Tulong na silang dalawa. Sila dito nagkakarwas. Bigaan pa niyan. Bigaan. Linis na. Kakarwas. Na rin sasakyan kahit madaling araw, you know. Diretso yan, Santa Ana. Santa Ana. Yan. Vacuum. Binabakyong nila. Vacuum. Vacuum nila. Vacuum. Malinis. Vacuum. Vito Cross Extension. Tapos na, vacuum.
Tapos na vacuumin ang taxi ko. Go! Diba? Gusto na tumawid. Tawid agad. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ay, bawasan. Lapit na yan matapos. Si ano yan eh. Baga pinarang black na yan. Tapos na. Tire black. Bilib lang ako dito sa mga tao dito. Sa gabi, gising sila, sa araw tulog. Parang mga aswang. Tulog sila sa gabi, sa araw. Ay ako ay iba. Gising sa gabi, gising sa umaga. Gising sa araw. Kasi yung biyahe, yun ang kakaiba. Sa araw at gabi. Paikot na. Ano lang yan. Nothing to lose. Car wash. Bonus na lang. May ilagay ninyo yung mating. Tapos na yan. Hindi na ako matulog. Diba? Magasa na. Ito na lang walang lamos. Walang hugas. Ako na lang hindi naglamos eh. Kaya kailangan malinis.
Lagay na yung mating. Siyempre was na. Lagay yung mating. Tapos na yan. Mamaya, tapakan yun. Tapakan. Gas at least malinis. Gas na mating. Guys, tapos na, nandito na lang guys. Bye bye, thank you for watching. Good morning. Araw ngayon ng Biyernes. Pizza 20. Pizza 20 ngayon. Pizza 20. Tapos na. Latin juice.